Muros yun. Kuya, sino po si Elma Muros? Si Elma Muros ang reyna ng track and field sa Pilipinas mula 1980s to 1990. Ano po yung track and field? Track and field, edi yung mga sports na nilalaro sa track tsaka sa field. Nye! Inulit mo lang yun eh. Di nga! Yan sa track ginagawa ang mga takbuhan o running events. Itong gitna ang tinatawag na field. Dito naman ginagawa ang mga throwing events. At jumping events. Oh, ano? Puntahan natin siya. Sige po! Hi, Ma'am Elma. Ako po si Atom at ito yung mga kaibigan ko. Hi. Hello po! Magpapatulong lang po sana kami sa aming mga track and field skills. Hi, ato nga mga bata. Ano bang itutulong ko sa track and field na events? Ano po ba yung mga iba-ibang events tsaka paano yung training dito? Gusto nyo training? Kung gusto nyo, mag-jogging muna tayo at mag-stretching. Sige po! Sige Tara. po! Sige, tara na! Tara po! Napagod ba kayo mga bata? Di naman po, Ma'am. Konting pahinga lang. O sige, habang nagpapahinga kayo, pag-usapan natin yung running events. Ano-ano po ba yung iba-ibang running events? Mayroon pong 3 klase ang running events. Nandyan po yung sprints. Sabi ni Miss Elma, maikli lang ang sprint races. Mula 100 hanggang 400 meters. Kaya pabilisan ang labanan. Ang middle distance races, yung mula 500 hanggang 3,000 meters. Ang pangatlo ang long distance races. Lahat ng mga karera na mahigit sa 3,000 meters kasama ang marathon. So magkakaiba po pala yung mga klase ng events? Kaya magkakaiba rin ang pamamaraan sa pagtakbo nila. Sa sprint, ang mga harapan ng paa ang unang tumatama sa lupa. Mas mabilis ang pagtakbo kapag ganito. Gumagamit din ng start block sa sprint. Mas mabilis ang takbo kapag meron kang ganito. Hindi bilis ang importante sa mga iyon. Mahalaga ang strategy. Dahil maabot ng ilang kilometro ang karera, ang style ng pagtakbo ay pangmalayuan talaga. Maliliit at matipid ang mga galaw ng paa, tuhod, pati ang mga kamay para hindi agad mapagod.
Yung iba, binibilisan sa umpisa para magkaroon ng malayang agwat sa kalaban. Magpapabagal sa bandang gitna ng karera para makapagpahinga. Pagkatapos, bibilisan uli kapag malapit na sa finish line. Yung iba naman, binabagalan sa umpisa at bilang ibubuhos ang lahat pag malapit nang matapos. Iba rin ang paghakbang sa long distance races. Kung sa sprint, ang unahan ng paa ang unang tumatama sa lupa, dito, ang sakong o heels ang nauuna. Mas matagal mapagod kapag ganito ang pagtakbo. Bukod pa dyan, merong relays, hurdles, steeplechase at walking events. Sa relays, teams ang naglalaro. Pinapasa ang baton sa susunod na magpapatuloy ng karera. Sa hurdles naman, may mga nakaharang sa track na kailangan talunan. Ganon din sa steeplechase, pero mas mahaba ito at mayroong pang obstacle na may tubig. And last but not the least, ang race walking. Pinapag-aralan din ng karerang ito. Bawal kasing sabay na umangat ang mga paa ng racers. Kuya Atom, Ano? pwede ba natin subukan yung sinabi ni Miss Elma? O sige, paano? Taya ka. Oh.